What's up guys and welcome back to another video at ngayon ay samahan nyo ako dito sa Burgos, Pangasinan at tayo ay mag sunset viewing. Nandito nga pala tayo ngayon sa Kabungawan Beach. Saktong sakto guys kasi hindi ganun karami yung tao ngayon dito. Diba guys, napakaganda, golding yung sunset. Siyempre habang nakatambay magmerienda na lang din tayo dito. So bumili lang kami ng tinapay tapos drinks. Cheers! So, isa talaga sa antidepressant ko is ang pagpunta sa beach. Kaya guys, kung gusto nyo na rin ma-witness ang napakagandang sunset na ito, gawin nyo ng 2 days yung pag-outing ninyo. Tignan nyo guys, napakagandang experience itong banana boat habang pa-sunset. Don't worry guys, kasi marami naman kayong place na pwedeng pag-stayhan. Or kung gusto nyo rin mag-tent pitching para mas masayang experience nyo, walang problema. Promise guys, ibahin nyo yung sunset dito. Talagang saktong-sakto at nagre-reflect sa white sand dito sa Kabungawan Beach. Kaya isa talaga to sa paborito kong beach sa lahat ng mga beaches dito sa Pangasinan. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, mag-schedule na kayo ng outing nyo dito sa beach na to. Bring your friends, family, and loved ones para naman makapag-unwind tayo sa mga stress sa buhay at ma-enjoy natin tong napakagandang nilikha ng Lord. Kaya yun guys, thanks for watching. Please don't forget to hit like, share, subscribe, and follow my page. Bye-bye!